friends, based dun sa aking app na gamit, dapat mag-cancel tayo ng 70k or 70,213 km. At ngayon is napasobra tayo uli 70,355. Ano ko lang mamaya yung computation, pagbalikan at mag-cancel na tayo uli. Kaya natin yung drain use oil ng mix oil with Pertua shot at yung nasa likod. Pabalik ulit tayo. At sa video na to is yung drain use oil lang ang ano natin. Usual naman yan pag ano ng change oil. Check na lang yung mga previous change oil video na meron naman siyang playlist. Balikan ko kayo. Yan, tanggalin natin ng oil dipstick. Yan. Napainit ko na to kasi di ba bumaya ako pa Manila. Then ngayon napalamig ko na. At kaya mapasobra tayo ng kilometer. Change yan, oil dipstick tanggalin natin. At mag-change oil na tayo. Sachet at extension at reminder, pinapanood akong video 18mm pagkakatabi niya, pero sa mga Kymco Super 8 is 17mm. Ayan. Lefty loosey tayo mga kumotor. Check natin yung remaining drain use oil ng mixed oil ko na pinagbabawa na technique. Nalagyan ko siya ng Pertua shot. At check natin yung nagamit na langis, total kilometer. Yan ko lang sa screen. Yan ko lang sa screen yung screenshot. Bali 70,335. Tinakbo ko minus yung last change oil ko, last change oil ko is 69,254. Dapat mag-change oil tayo ng 70,213 pero napasobra na naman tayo. Ulit 69,254 69,254 naka 1,081 km tayo mga kamoto friends gamit yung mix oil with Pertua shot. Yan. At mukhang konti na naman. Kasi ang halo niyan is sea oil saka optimum 8 at EX10 saka ini iRide saka yung nga yan. Kaya siguro yung bawas kasi ang ayan.
At tawag natin. Tawag natin. Ayan, saka magaling sa babalik. Ayan, sanay na natin itong mix. Use oil natin, na-drain use oil. Dito sa container. Ayan. At ito yung previous oil na gamit ko. Check nyo na lang yung mga video ko sa change oil. Playlist naman yan. Sana na natin na tagilid ko na yan, natanggal ko na yung main drain plug. At natin yun, kulay niya is yung kulay ng Pertua power shot namin. Medyo violet. Ayan. Kulay niya. Natin yung magiging drain news oil na ito. And separate ko na yung feedback. Yan, pipicturean ko to. Ano ko lang sa screen. Pop up ko na lang. Or picture in picture. Yan, mga kamoto friends. At habang ano tayo na ito, salin. Check natin yung magpapa-shoutout. Meron ba nag-request ng shoutout? Check natin mga kamoto friends. Papapap ko sa screen yung shoutout. Habang nag-ano tayo nito. Comment. Then, comment. At shoutout. Ito natin shoutout. Shoutout. Yan. Yan. Nag-record ng shoutout si Beat Gaming Moto and Hen Rider, then Dodge Channel Motovlog, and Autoblip Motovlog. Yan yung mga latest na nagpapa-shoutout. Papapa na sa screen. And so far siguro wala naman na to. Konti na naman ang details niyan. Check natin mga kamoto friends. Ang drain news oil ng konting tapon pero okay lang naman. Drain news oil ng mix oil ko with Pertua power shot. Ang kulay niya is yung kulay ng Pertua power shot. Natin, takpan natin. Compare. Yun, 100 ml almost. Ayan, pipicture ko lang to. Ayan, 100 ml ang natira, kaya hindi ko lang sure kung gawa ng mix oil nga tayo, kaya yan, 100 ml na natin. Pero bigyan ko lang kayo ng separate feedback at picture ko to mamaya. At yun,
papapon sa screen yung difference niya mamaya. Kita niyo naman. Ito 200 yung previous ko. Optimum wave. Ito mixed oil with Pertua power shot. Yan, para hindi tayo magtagal. At yun naman yung gagamitin natin. After nun, siguro after ng 1,000 km ng langis na yan, magpa 500 ml na ako. 500 km. Since 12 years na itong motor ko, need na siguro mag engine refresh or bore up. Sa ngayon wala pang budget. At kung meron mag-i-sponsor, tanggapin ko yun. At maraming salamat kung sakaling meron man. Wala, mag-iipon tayo ng pang bore up. Ngayon, maraming salamat sa panonood at pagkakaroon ng aking video upload. Thank you very much for watching and waiting for my video upload and supporting my YouTube channel. And don't forget to subscribe, like, share, and comment. Meron kayong katanungan at suggestion, try natin sagutin niya at gawin. At don't forget to click the bell notification icon para updated kayo sa mga video upload ko, community post, shout out, and giveaway soon hopefully. At good vibes and chill lang tayo mga kamoto friends. At magbaon ng mahabang pasensya at malawak na pangunawa sa pang-araw-araw ng biyahe ng ating buhay. Stay safe, stay home, stay healthy, and stay clean, and pray always na maging okay na lahat. At ride and drive responsibly. This Scooter Rider here, signing off, and peace out, and see you on my next video upload. Bada bing bada boom, and saan nyo ng kalat.